Then Joshua commanded the officers of the people, saying, Pass through the host and command the people, saying, Prepare thou victuals. For within 3 days he shall pass over this Jordan to go in to possess the land, which the Lord your God giveth you to possess it. And to the Reubenites, and the Gadites, and to the half tribe of Manasseh, spake Joshua, saying, Remember the word of which Moses, the servant of the Lord, commanded you, saying, The Lord your God hath given you rest, and hath given you this land. Your wives, your little ones, and your cattle shall remain in the land which Moses gave you on this side Jordan, but ye shall pass before your brethren armed, all the mighty men of valor, and help them. Sabay-sabay po. Until the Lord hath given your brethren rest, as ye hath given you, and they also shall possess the land which the Lord your God giveth them, then ye shall return unto the land of your possession, and enjoy it, which the Moses the Lord's servant gave you this side Jordan toward the sun rising. Let's pray. Lord, maraming salamat sa inyong mga salita. Maraming salamat sa victory, Lord. Ngayong umaga, Panginoon, ipapatuloy namin. Intindihan namin, Panginoon, sa may blessing. But even more blessing kung ma-enjoy namin at tamang enjoyment sa mga blessing na pinagkakaloob niyo, Panginoon, that we may have a fellowship din, Lord. At kayo po ay malulugod sa amin. Hindi nasayang inyong binigay na blessing. At lubos, Panginoon, ang enjoyment namin. So, turuan niyo po kami, Lord, kung paano ito. At paano magpapatuloy, Panginoon, at magkakaroon ng even more blessings dahil kami po ay karapat-dapat. In-enjoy namin ang bawat isa din. At in-acknowledge ka namin. So, kayo pong malulati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Maka po na po. Good afternoon ulit sa lahat. Title ito is And Enjoy It. Okay, medyo and enjoy it. So, explain ko ulit, parang kanina. So, pwedeng may blessing, lahat na may blessing. Katulad ngayon, pag tayo ay nag-aaral ng salita ng Diyos, nag-enjoy ba kayo? Amen. Oh. Yung iba parang hindi. Yung iba parang ibang may iniisip. Yung iba parang nag-enjoy magdaldalan. Ngayon yung malilit, okay lang yan. Ano natin sila, turuan, masanay, church, okay lang yan. Problema dyan. Pero nag-enjoy talaga dito minsan, di ba? Minsan, uy, tawanan sila. Ikaw, di ka makatawa, di mo naman nakinig. Di ba? Tuwan-tuwa na ito. Ano daw? Ano daw? Wala ako. Kinig. So, ganun yun. Okay, kanina ka pala. Ano mo yung kamay mo? Yung titignan nakita kanina eh. Rap, dito ka. Rap, rap. Okay, napinisip ko kanina. So, yan. So, iba. Example natin kanina, again. Classic example po yun. Talaga, yung mga mayaman. Magtanda, hindi na-enjoy. Ang kanyang anak. Makilala tayo ganyan eh. Okay, nasan po yung anak nyo? Pinag-aral. Ganda naman, bandang uli. Wala na, wala mo lang communication. Kasi hindi na paghandaan eh, minsan ganun. Dahil yung bata sila, nineglect mo rin. Ano pinag-aaral mo, pinag-ganun. Hindi mo na-enjoy. Binasa natin kanina umaga, di ba, yung isa sa mga blessing, yung anak, pamilya, pero hindi naman na-enjoy. At even worse, ang dahilan, basahin ulit natin yung negative ha, sa Deuteronomy 28, pag nagpabaya ka daw, yung children of Israel po, nasa kanila na lahat eh, supposedly, blessing ng Diyos, paggabay ng Diyos, plano ng Diyos, sinamahan sila ng Diyos, may plano sa kanila ng Diyos, ginawa, yung part ng Diyos, ginawa niya. Yung iba, ginawa rin naman nila, kaso yung iba, hindi, hindi nagpatuloy, kulang, at bandang huli. Ito nga po yung ano eh, no? Yung mangyayari daw. Sinabi na po sa Deuteronomy pa lang kung ano mangyayari sa kanila pag sila ay lumayo sa kalooban ng Diyos. Andiyan na kayo ngayon. Actually, wala pa. Deuteronomy pa lang. Pinapangako pa lang.
Napaganda na sila sa promised land. Wow, masaya doon. Maraming natural resources. Ano pang gusto mo? Doon yung... Wala, hindi ka na maugutom. Ano pa? Sinong naugutom dito? Nanasa mo bang magutom? Natawa ka. Nanasa mo na magutom yung walang makain? Kung buhay ka pa naman eh. Wala naman siguro. Meron pa rin, di ba? Kasi pag talagang worst comes to worst, meron ka naman kapit-bahay, usapan. Diba, si Janon, di ako maniwalang naranasan niya. Dito. Pero kami, kahit kami, hindi naman. Diba? Siguro yung iba, pero hindi pa rin. Napunta dun. Ayan, so sila, wala na silang hahanapin supposedly doon sa lugar, kaso, ganun ata talaga pag medyo nakaranas ng konting blessing. Oo. Oh, lalo pag hindi nag-mature. Ibig sabihin, tinutulungan ka dapat, di ba? May blessing, pasalamat sa Diyos, ituloy mo, hindi yung nagsipag kami, pinagpala ka, o, oh, inom, gano'n, bisyo. Hindi naman inom, ibang bisyo. Ginasto sa walang abagay-bagay, bandang huli, wala na naman. Di ba? Kaya, sabi dito, thou shalt beget son. Ito yung curse po sa kanila to. Curse. Ibig sabihin, pag ginawa nyo to, ito mangyayari sa inyo, sabi niya, shall beget sons and daughters, but thou shalt not enjoy them, for they shall go into captivity. At nangyari nga sa Israel yan. Okay? Anak sila, ikaw lang sila nung time na yon, nawala. So yan ay pwede nating gawing example sa atin, negative example, pag tayo naman ay pinagpala ng Diyos, hindi tayo napagkatiwalaan. Nangyayari po yan. Bigla ka nagkasakit, naubos yung... Ayoko na lang sabi, pero basta sabihin ko na rin. Hindi ko na mapapangalanan. Bagay, normal naman nagkakasakit talaga yung tao, pero may kinakwento ako dati sa inyo dito. Ganun, nakakaawa kasi sasabihin ko sana, ah, magpa-pray kita. Kasi nagkaroon ng sakit. Okay, so itong taong to ay pinuntahan natin sa bahayan, yasyalan natin. Okay. Ayaw. Sabi niya, ligtas na kami! Ginanong kami nun eh. Hindi na akong bibigay ng clue kung sino, pero nagkasakit po siya ngayon at nakakaawa. Eh, mayaman yun. Alam ko eh, ngayon, namamalimos na. Parang, please, ganyan, ganyan. Wala na po kayong bahay sa ospital. So, hindi tayo natutuwa na ganun, pero minsan alam na natin, ganun talaga mangyayari. Amen? Pag naasal sa iyo ang Diyos, binigyan ka ang dami sa akin nung hindi ako nagkakamali dati. Ewan ko lang ngayon. So, mag-iingat tayo. Amen? Amen. Sino sa palagay mong yayaman ka pag ano mo, dyan na, palagay mo. Pinamingan. Pero kasi nangyayari talaga yan. No, mga lumaki sa church, nagyabang, yun. Naging negative example bandang uli. So, huwag niyong pagpapalagay na pinagpala ka ngayon. Forever na yan. Amen? So, yan. So, gusto natin ngayon, ang blessing yan dyan, gusto natin ma-enjoy. So, kaninang umaga, ay natapos po natin yung mga points natin dito, no? Paano naman tayo ma-enjoy yung blessing. Pag andyan na. Okay? Number one is acknowledge the source. Ibig sabihin, sa Diyos nang galing yan. Alamin mo yun. Patulad ng kanina, kaya nagkakamaling iba, nag-ibang isip, direksyon ng buhay. Kasi nakalimutan nila kung saan nanggaling yung blessing. Para bagang, yun nga, kala mo, di na mawala. So yung dating enjoyment nila ngayon, regret yun. Diba? Uligtas sila, salamat. Pero imagine mo yung buhay mo na pinagpala ka dati, tas nawala. Sa anong gagawin mo ngayon, di ba? Sa, kahit sa church, parang mahirapan kang bumalik, no? Ang hirap kasi pag-uusapan ka na ganyan. Again, kung mangyari yun, sana balik lang sa church. Di naman, ano yun. Pero kung sakaling mangyari, mahirap. Okay, so huwag natin kakalimutan ng Diyos at mga lingkod ng Diyos. Okay? Kung alam niyo yung kwento dito, di ba, bagong matay si Moses, laki ng sakit ng ulo niya. Natatapos ko lang ulit dyan kay... Nasaan na ba ako?
Numbers. No? Ang sakit ng ulo ni Moses. Di ba? So, wag niyong, okay, ang Panginoon, pero yung lingkod din ng Diyos, wag niyong kalimutan. Andahan niyo yan. Ang dami niyo matutunan kung i-observe niyo yung lingkod ng Diyos, kung paano siya naglingkod sa Diyos. Kasi ganun din kayo, kung maglilingkod ka sa Diyos, sino susundan mo? Biblical character po. O, tama naman yun. Kaso, wala ka man nasusundan na nakita mo kung paano siya naglingkod sa Diyos, di ba? O kaya, ang hirap nung taong walang church. Ni wala kang ma-ano. Maraming sa na-save sa ministry natin. Wala naman dito. Hindi natin alam ano ginagawa nila doon. Malamang, katulad ng marami, mas inuna yung comfort. Ang hirap na mag-church, tatlong araw, tatlong beses sa isang linggo. Hindi mo kailangan tatlong beses agad eh, di ba? Pwede ka, once a week muna. Tinikman mo, eh, maganda, may natututunan ako doon ah. O, dalasan mo pa. Ganun lang naman eh, hindi naman kailangan eh. And the number two, focus on the goal. Pag hindi ka nakafocus sa goal mo, hindi ka mag-enjoy din. Ibig sabihin, iba yung i-enjoy mo. Okay, nasa church ka na. Sinong pagpapalain sa church? Yung half-hearted, alam niyo yung half-hearted? Alahati. Ibig sabihin, gusto mo sa church, ha? Gusto mo sa libutan. Pwede ba yun? Hindi maganda, pero pwede nangyayari yun. Nangyayari yun, lukewarm. So, hindi ka mag-enjoy doon kasi hindi ka rin magiging matagumpay dito. Hindi ka rin magiging matagumpay dito kasi nga, hati ka eh. Diba? E di mag-focus ka na ng gusto dito sa Panginoon, diba? Kahit mag-fail ka dito, huwag naman masyado, at least, dito, nakakaasa kang mag-success ka, mag-succeed ka. Kaya, focus on the goal. The number three, banggit natin kanina, no? Pag takot ka, ginagawa mo yung gusto mong mag-enjoy ka, pero may baka ganito mangyari, baka hindi ganyan, hindi ka mag-enjoy. Okay? So, kaya trust the Lord's protection and guidance. Okay? Tiwala lang. And actually, hindi ka rin makapagtiwala kung hindi ka natututo, hindi ka lumalago. Hindi pwedeng ulit-ulit. Tiwala lang. Ang hirap magtiwala kung hindi nangyayari yung, for example, simplihan natin yung example. For example, blessing, di ba? So sabi niya, Lord, magtiwala ka lang. Ah, anak, magtiwala ka lang. Magpapalain kita. Hindi nangyayari kasi, yun na, ganun ulit, half-hearted ka. Kailangan naman pagpalain ka ng Diyos. Di masamang example naman yun, di ba? Ay, okay lang pala yun. Di hindi ka pagpapalain ng Diyos ngayon. O, paano yun? Hindi masyado. Di, ano, hindi maganda, di ba? Anyway, number four, medyo na-touch natin ito kanina, di ba? Number four is verse 6, 7, 9, and 18 is yung sasabing maging matapang ka, maging strong, huwag ka matakot, don't be afraid, be courageous, be strong. Yun ay, number four is pursue the will of the Lord with much effort. Ibig sabihin sa Tagalog, ipapursue mo yung kalooban ng Diyos, hindi yun automatic. Eh, ang regalo, kaligtasan lang ang libre. Yung lang sinasabi natin eh. Everything else, rewards, blessing, yung pagiging masaya sa ministry, paghihirapan mo yan, hindi yan libre. Okay? So matuto, mag-attend ka, magbasa ka, magtanong ka, hindi yan automatic. Yung reward, makikita mo na lang yan after mo mag-labor na medyo matagal. So ganun nangyari sa kanila, bakit kailangan maging matapang? Kasi nakalabanin nila yung tao. At imagine mong sa gera, na-imagine na ba yung sarili niyo sa gera? Pag nanonood kayo ng ganyang pelikula ngayon, ganun sa Ukraine daw eh. Diba? Wala yun ang balita eh, nakabalitaan niyo ba? Eh, matapang din, di mo alam kung sinong matino talaga doon, pero malamang, yun ang nanakop. Yun ang mali, malamang ha. So, wala ang dahilan, bakit masakupin yun eh. Masabi, yung iba dyan, kaano namin eh. Hindi pa rin dahilan yun. But anyway, sabi ng presidente ng Ukraine, nalabanan namin kayo.
Kasi na kinukuha niya yung bansa namin eh. Diba? Pag sinuko nila yon, wala na sila identity. Russian na rin sila. Doon magkakamag-anak naman din yun eh. Pero may ano na kasi sila, may identity sila sa sarili. After nung na-dissolve yung USSR. Okay? So ngayon, kayo, kung gusto niyo pagpalain ng Diyos, huwag kayong umasa na wala kayong gagawin. Okay? Unti-unti naman yan. Kaya kayo nasa church, sinuturoan unti-unti, unti-unti. Pinapractice niyo yun, dapat niyo practice. Nasubukan niyo, solve niyo, masaya pala yun. Ha? Gusto ko, ay, mahirap din pala. So, may like kang may backup ng church, hindi kaya magtutulak agad. Diba? Lahat yun, nakita niyo, example na yun. Okay, pursue the will of the Lord with much effort. Expect mong maghihirap ka, kailangan maging matapang, may kalaban tayo, amen? Iba nga sa atin. Sino bang may kalaban na dito pagpunta sa church? Kalaban ka ba? Wala. Ah, salamat. Dati meron, di ba? Minsan. Gabad. Wala na. Ay, salamat. Kamusta pala yung mga kapatid mo? Hindi ka na inaaway. Ah. Yan naman eh. Nashare na natin lahat yun eh. Si Desiree, may kaaway ka ba punta sa church? Ayan, salamat. Si Adam. Pero pwede magkaroon yan, ha? Lalo kayo, lumalaki kayo. May expectation sa'yo. Kaya si Desiree, tinatanong ko eh. Eh, walang mag-i-give eh. Paano yan? Diba? Agahan mo. Kaya patulong ka dito kay Rapi. Diba si Rap-Rap? Ayan. Lumaki ang katawan agad. Ilan tao ka na, Rapi? 11. Grade ano yan? 5? Ah, 6? 6 ka na? 5 pa lang. Grade 5 ka na ngayon. May mga grade 6 sa amin dati. Nag-ano na yan. Mubuhat na ng timber yan. Hindi. Ano pa ba yan yung ate mo? Anyway. Salaba ako yan. So, ganun ang trabaho. Amen? Ang reward, kailangan pagtrabahuhan. At, natin kanina umaga, habang ginagawa mo naman yan, mag-enjoy ka rin. Masarap yung nag-labor, tapos papahinga ka kasi may na-accomplish ka nung umaga. So, natutuwa tayo sa mga lalaki natin dito, nagtatrabaho kahit na paano. Man? Yan, marami alam yan. Kaya sabi ko ay daddy, di, pasa mo na yan. Yung knowledge mo dito sa mga to. Okay. Yung mabuti lang yung papasa mo din, ha? Walang kalokohan, ha? Bagay, okay na si daddy yata ngayon, ha? ano pa ba? Yan. Ang knowledge mo ng trade, hindi mo ubos yan. Basta matuto ka yan. Sabi nga nila, bigyan mo ng isda ang tao, manghihingi sa'yo forever. Pero pag turuan mo siya mang isda, ano? Bibili na lang siya sa pure gold. Yes. Alam niyo na yun. Natututo siya ang mga isda. Hindi na siya mahirapan. And then, pwede mong turuan din yung iba. So, yan. Kasi, aminin natin minsan, wala tayong pang-college baka, ganyan, di ba? Mahirap yan eh. Though, diba ko sa US daw kasi, ang ganda yung mga ganyang, ano, trabaho. Sa US, yun ang mayaman eh. Skilled. Basta ano din. Kasi pagad mo. Eh ako lang dito, dahil kung gusto kong pagawa dito eh. Wala, walang tigil. Si Brad nga eh. Diba? Kaya napunta doon. So, ina, sana naintindihan natin yun. Hindi tayo tipong churches na pakit-cute lang, praise the Lord lang, mapakita, programa namin. Hindi ganun. Expect nyo, lalo tayo mga soul winner, ipis natin yung Bible, lahat. Okay? May magagalit at magagalit dyan. Hindi ko nabanggit kanina umaga, no? May kilala tayo sa US nga. Nabanggit ko ba? Texas, kina Pastor Shelley. Alam nyo, ginawa sa kanila, sa Texas kasi, mga dami na rin bakla doon. Nabanggit ko ata kanina umaga. Hindi ba? Ginawa sa kanila, pinapaalis na sila sa buong Texas. Imagine mo eh. Eh, nagtayo ka ng church doon.
Paano yun? Parang ganun, blacklist kasi bawal daw na nagtuturo sa agad sa bakla. Kasi imagine, matinding persecution yun. Ilang percent ba ang bakla? Saka ayaw natin sa kanila, oh, bakit nila tayo pipigilan? Ayaw nila makinig, di wag. Hindi yan eh, talagang matindi. Kaya humingi sila. Ngayon, baka mangyari sa atin yun, di natin masasabi. Wag naman sana. Pero hindi yun ano, sa ngayon, sa daming bakla, inaalam po nila lahat ng influence na kaya nila. Kinakausap nila yung mga mataas na tao, nahawa sa kanila, bakla na rin. Siyempre, meron na rin. Ang tawag dito, makikipagsimpatsya na sa kanila yun. Diba? Kanina, diba? Inopen natin kay ate. Diba? So, ganun tayo. Hindi natin pwedeng itago to. Eh, yan ang ano natin, yung issue talaga ngayon yan. Hindi mo pwedeng, yung sakana. Eh, maganda nga, doon na rin lang tayo sa labas eh. Nakita ko yung mga anak nila, puro lalaki. Eh, gusto mo maging bakla? O, syempre, hindi. O, kita mo na. Nakikita nyo yan? Darating yung panahon, kailangan natin makipaglaban, as in. As in. Hindi tayo makipag-violent eh, pero may mga laban tayong lalaban. At may involve pera, property. Pero kailangan natin makipaglaban. Amen? Pero enjoy yun. Bakit enjoy? Kasi hindi lang sa kwento sa pulpit, ha? Pero imagine nyo, katulad nga nabanggit ko sa inyo, yung mga pastor, hindi nakipaglaban sa bakuna. Diba? Nag-online na lang. Anong... Mga kaibigan, mga kababayan, mga kapatid, tayo po ay makipaglaban. At ipaglaban natin ang gospel. Amen! Ano ba ginagawa natin? Ginagawa pa natin yan? Imagine yan, hindi ka mag-enjoy. Alam niyo yung mga nag-enjoy sa buhay, yung may laban, may adventure ba, yung may labanan, tapos nananalo. Di ba? Yan ang masayang buhay eh. Nakikita mo yung protection ng Diyos. Nasa inyo. Dahil nagtitiwala kayo sa Diyos. Amen? So, number four again, pursue the will of the Lord with much effort. Then, five. Fifth point, ito ay sa pinaka, sabi natin yung pinakasikat siguro itong verse ng buong Joshua. Okay, alam nyo ba yan? Abisaduhin nyo. Inabisado na ba natin yan? Hindi pa. Abisaduhin nyo na yan. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, for that thou mayest observe all things that which are written. Masahin ko na nga lang. Dati gabisado ko ito eh. Mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. So sino gusto maging successful? Lahat naman tayo. Hindi lang success. Good success. Kasi may mga success na, okay na yan. Okay, may banta sa buhay ko, pero nagnakaw ako, pero mayaman naman ako. Success. Success ba yun? Hindi success yun. Ay, gusto natin success, talagang success, maayos. May mga ganun ba? Marami, di ba? Eh, maghahalala na naman yan. Ako, kanya-kanya na naman dayan yan. Ha? Boboto ko? Wala. Walang tiwala sa sistema nila. Okay, pero kayong gusto nyo bumoto, pero wala. Sa panahon natin kasi, nakita ko wala na eh. Gawin natin, soul winning na lang. Gusto nyo boto, magbulahan kayo. Sige lang. Ang panalangin natin, at least, di ba, hindi masyadong loko-loko yung tumupo. Yun na yun. Hindi ka makikiano pa. Nasa inyo yan, ha? Hindi tayo pinagbabawalan. Katulad ng bakuna, hindi mo kayo pinagbawalan, di ba? Pero sabihin sa inyo yung, ito yung consequence, ito yung pagdadaanan nyo kung di kayong ganyan. May paglabang kayo, may persecution, pero may labanan, pero safe ka naman. Ganun lang tayo. Okay. So, paano tayo mag-enjoy? Eh, nabanggit na natin kanina, magtiwala. Eh, saan natin makukuha lahat yun? Bukod sa church, this book of the law shall not depart. Ibig sabihin, hindi aalis. Ibig sabihin, lagi mong binabasa. Ang kaya, huwag may tali sa katawan mo, ha?
Kasi lagi mong binabasa eh. Hindi mo kailangan basahin lahat agad. Unti-unti lang, unti-unti. Kasi spirito naman yan, isa lang yan eh. So pag nabasa mo yung panimula, ituloy mo kinabukasan, kinabukasan ulit. Eh, ba't sa mouth? Kasi nga, ganun din yan. May muni verse. At pag binasa mo yan, siyempre ano sasabihin mo? Ano lalabas sa bibig mo? Diba? So yun. Basa, aral, preach, soul winning, makinig, makiisa. Pag sinabi meditate, yun nga, binasa muna, isipin mo pa, ganun. Kasi okay yung nabasa mo, naaral mo. Minsan para makuha mo talaga yung sustansya ng salita ng Diyos, iniisip yan. Hindi tayo katulad ng, tulad ng kanina, yung nakausap namin. Pare-pare yung sagot nila eh. Sabi, eh basta, di ba, basta naman naniniwala sa Diyos, okay na yun. Usual, di ba? Basta naman nag-pray, iba po yung panalangin ng kaligtasan, iba yung panalangin ng bigyan mo kami ng pagkain, iba yun eh. Diba? Yung baso. Hindi. Okay. Day and night. Basta wala na akong gagawin sa buhay ko, pwede ka naman meditate nang nag-aaral kayo, di ba? Eh, may tanong na, nahihirapan ka na. Ano ba lesson ng Stephen ngayon? Anong lesson mo na mahirap? Geography. Anong kinalaman nun? May geography sa Bible eh. Diba? Yung nasa taas yung Jerusalem, baba yung Egypt. Geography nga dito eh. Ay, hindi ka pala, geometry ka pala. Ano? Ayun ang parang wala. Pero, meron din yan. Yung mga basic truth sa science nyo. Mga arc. So, ihalo nyo lang. Saka katulad ng science, pag alam mo yung Bible, alam mo na pag hindi na totoo yung science na binibigay sa'yo. Katulad nga yung vaccine na naman. Sorry ha. Sabi kasi, this is safe and effective. Lahat ng scientists nag-a-agree. Yung kilala ko, hindi nag-a-agree. Kasi sinensor nyo na eh. Kaya lahat nag-a-agree. Kasi hindi nag-a-agree, sinensor. Yung sensor, binusalan. Buti na lang, nakakalusot pa rin. Okay, pag naintindihan mo na, hindi matatapos doon. Okay, ang Bible, hindi lang aral, kailangan mong i-practice. Okay, pag sinabi observe, gawin mo kung paano sinabi at nakasulat sa Bible at ang mangyayari doon, dito na enjoyment. Thou shalt make thy way prosperous. Sino din gusto mong maging mahirap dito? Kumpara sa mayaman, mahirap, sino gusto yung ano? Diba, nasa Bible naman, isa sa mga blessing talaga yung gusto mong kumain naman, gusto mong magbakasyon naman, hindi naman madalas. Hindi naman tayo katulad ni na, ano, sino man yan. Si Epstein. Si Bill Gates, di ba? Si Raulo. Hindi naman tayo ganun eh. Hindi naman masama yung once a year, may bakasyon naman kayong pamilya. Ang hirap nung walang-wala, di ba? So kaya siya sabi dito, gusto mong hindi naman mayaman na mayaman, prosperous, ibig sabihin meron. Hindi yung kailangan mo, wala. At ano pa, yun nga kanina, yung good success. Amen? Yun ang, ano, yun ang enjoyable na life. Pag laging wala, hindi enjoy, di ba? Huwag ka lang sobra. Okay, so number 5, get instructions. Paano tayo mag-enjoy? Get instructions of your life from the Bible. Okay? Doon ka mag-enjoy. Ang hirap nung mag-invento ka ng sarili mong philosophy. Ang sarili mong plano, ang sarili mong pananaw sa buhay. Diba? Ganun ang sinasabi nila eh. Ang hirap yun. Okay, nag-enjoy ba kayo? Oh. Basta talagang di ako nag-enjoy eh. Totoo-totoo kayo mag-enjoy. Ako dati, chinaga ako lang yan eh. May konting tiwa, konting tiwala lang sa umpisa yan. Men, mabata, konti lang ngayon. Bandang huli, hindi ka na makakamiss ng church, ayaw mo na sa iba eh. Oh, ako, ayoko na rin nung, di ba, makakikinig kang kabastusan sa ano. Eh, dito, may fan din naman tayo, di ba? Kasi, pastor, called me.
Sasakyan mo rin yan. Ako, tinatry ko din mag ano. Entertain kayo ng konti lang. Hindi tayo master dyan eh. Oo. Your instructions number 6. Paano tayo mag-enjoy? Isa sa mga bagay ba't di tayo nag-enjoy? Nabalad nga nabanggit ko kanina. Church. Makikinig yan. Mag-aaral tayo, di ba? Hindi ka nag... Sabi ko tuloy, hindi ka handa. Ano gano'n? Nagpuyat ka kagabi. Okay? Sabi, alam mo naman yung suot na maayos. Di ka nagsuot na maayos. Di ka na naman tatamaan ka na naman. Ano pa? Ano yung madalas na preparation dapat sa church? Maaga. Memory verse. Ano, para, ano? Ha? Ganda ang isip mo. Tulog na maaga. Maisang suot. Isip. Iwasan mo rin mo sobrang akarnalan kasi hindi ka mag-enjoy talaga kasi parang feeling mo ang layo-layo sa'yo yung pinag-uusapan eh. Ano pa? Yan. So kaya number 6 natin, alala ko tuloy, no? Yan, sa school kasi minsan, alam mo na, nung bata-bata ako, hindi ako nakapaghanda. Hindi mag-enjoy na pala. May sinabi yung assignment, dalin nyo to, ganyan. Iba, parang naranasan nyo na ba yun? Yung, may magagawin yung activity, yung ikaw wala kasi hindi ka makasali, may nakalimutan mo yun. Ang hirap ng ganun, di ba? So kaya number 6 natin, para tayo mag-enjoy kung di tayo handa. Okay, sabi sa verse 11. So, alam nyo na, sorry, hindi ko na background yung mga bago. No? Sino mang kaninang wala dito? Si Jana, Jaja. Ila, si Christian pala, no? So, ang background nitong ating text is umalis na sila sa EG, papasok na sila ng Promised Land. Okay? Problema, dami na matay sa kanila kasi sila na ng palataya sa Diyos eh. Pero namatay na ngayon yun. By this time, papasok na po sila. Okay? Kaya ngayon, okay, namatay na yung iba, tayo, papasok na tayo. So, you pass to the host and command the people saying, prepare your victuals for within 3 days he shall pass over this Jordan to go in to possess the land. Ito na! After 40 years! Saya! Is the Lord your God give it you to possess it? So sabi dyan, kailangan mong maganda. Ano yung victuals? Yung mga basic things like pagkain. Mga provisions yan, okay? So kaya nung kami naggala-gala ng Friday, sabi ko, yan, handa mo na para tuloy-tuloy tayo. Ito yung pupunta natin, pagkain tayo. Yun. So imagine mo, andun kayo sa lugar, wala kang pagkain. Ay, gutom ako. Di, alis ka pa doon sa lugar. Buti na lang kahit saan doon, may pagkain. Ganun lang ngayon. Pero, isang bagay na para mag-enjoy ka sa buhay, ano? Prepare. Be prepared for what might happen. Okay? So, kaya hindi ka enjoy kasi, enjoy ka na, andyan na, ina-expect mo, andyan na yung blessing. Eh! Nakalimutan ka, may hindi ka nahanda. For example, yan, mga mag-aasawa. Masaya yan, di ba? Ano yung mga dati nahanda? Alala nyo yung lima? Lahat na yun eh. Spiritual, physical, mental, emotional, financial. Nakita mo na yung girl of your dreams. At ginusto ka rin naman. O sige, go! Di mag-enjoy na kayo, di ba? Sana. May nakakalimutan ka kung anong gusto nyo. Financial. Pwede naman pagtsagaan niya, pero mas enjoy yung ano, di ba? Nakakita pa kayo ng gano'n. May mga kilala kasi gano'n. Medyo matanda nag-asawa. Pero, handang-handa na sila. Uy mo yun. Ang kilala namin, parang 1.5 months honeymoon. Hindi ko naman sinasabing gano'n kayo, ha? Pero, imagine mo, what? Talagang inipon niya, eh. Kasi sa amin, gano'n, pwede mo ipunin yung vacation leave.
enjoy-enjoy ka, no? Yung budget ka. Ang sarap. So, yun ang enjoyment. Yung iba, kaya pigil yung enjoyment, hindi naganda. Okay? Lalo kayo, magbata pa kayo. Naghahandaan nyo ba yung future na buhay nyo? Paano? Eh sana, gusto yung maglingkod sa Diyos. Amen? Sana yun ang nakikita nyo. Paglaki ko, anak ko, asawa ko, lahat kami nasa ministry. Kanya-kanya. Hindi kanya-kanya. Ibig sabihin, lahat kayo meron. Hindi yung tagaupo lang, sinasabi nga nila, di ba? Tapos naiiwan ka. Yung iba, ang galing na mag-memory verse. Ikaw, eh ako nyan. Lalo na sa ating soul winning. Medyo mahirap yun. Matagal ka na, hindi ka pa soul winner, di ba? So, magandaan. Kasi, pag andyan na yan, yan, pawasok na tayo. Paano nga ba humawak ng tabak? Hindi ka malang naghanda. Wala, hindi enjoy. Siguro, di ba? Kung maikiano ka man, doon ka lang, titira-tira ka lang sa likod. Sino mag-enjoy doon? Pag-gera. Eh, syempre, yung marami na papatay, di ba? Magbibilang ng ano yung kills. Okay? Oh, yung mga yan, lahat yan, binibilang yan sa military. Uy! Ba to? Masa na yung ating bilang mo na? Oh, yan. Bagay, again, di naman to, di naman tayo magpapagalingan dito. Pero still, ang ganda nung meron kang nakambag, di ba? Amen. Hindi na kailangan, ano yun. Bukod sa dito, sa langit, ang ganda nung, tawag nila dyan, track record. Mga ano, ang kandidato ba? Kahit saan naman eh, di ba? Spiritually, ang ganda naman nung, bigyan ka naman, yung pastor mo, talagang dyan yung training, ikaw, di ka natuto, pangit naman. Hindi ka naganda. Amen? So, number six, be prepared. Basta ganun na lang, pwedeng ganun. Be prepared. Kasi pwedeng mangyari ang di mo inaasahan. Go to the details. Ibig sabihin, alamin mo ano yung mga dapat mo i-prepare. As a young people, anong dapat mong prepare? Sa pag-asawa, sa career, ministry, ang kailangan mo prepare. Isa mga, ano ka na, nagkapera ka ng konti, anong bibilin mo? Ako, salamat nung medyo nagkaroon ako ng konti, yan, naipon ko yung mga materials ko. Hindi ako magpapasto na, hindi ko balang magpasto, pero gusto ko matuto. Diba? So, ipon ako ng libro. Hindi na masyadong marami. At least ngayon, nagagamit ko. Diba? Kaysa wala. Ang hirap nung manghihingi ka, ibang pastor, ganun eh. Puro hingi. Uy, kami po ay taga-ganyan. Pwede po bang makahingi ng ganyan? Kaya mga hingi-hingi, minsan di ka makakapili, di ba? Ano ka makapili? Hingi-hingi ka lang eh. Bigyan ka ng Scofield dyan, wala ka na. Okay, be prepared. Ngayon na yan. Then last. Again, number one, acknowledge the source. Number two, focus on the goal. Number three, trust the Lord's protection and guidance. Number four, pursue the will of the Lord with much effort. Hindi mo sabihin dyan, maging matapang, be courageous, not afraid. And next is, get instruction in your life or for your life from the Bible. Then six, be prepared for what might happen. Last is, ito sa 13 to 15. Ito yung pinaka-verse actually natin. Sabi dyan. So, ito pala yung kwento, no? So, yun nga, papasok na sila ng promised land. Pero, bago umatay si Moses, meron na silang nasakop na isang part. Okay? So, 12 tribes sila. namili na itong mga Gadites, half of Manasseh, tsaka Reubenites. Nakita nila, eh kami, puro kami, ano eh, madami kaming kahayupan. Okay? Mga hayop nila. Mga baka, ganyan. Ang ganda dito, plain na plain. Sabi nila, dito na kami, ito na yung party namin, sabi nila kay Moses. Talino, di ba? Sabi ni Moses, sandali. Kung dito kayo, yung mga kapatid nyo, wala pang lupa. So kaya magaling si Moses, sandali, hindi pwede yan. Kaya sabi ni Moses, sumumpa kayo, nagsumpaan sila doon.
Ganito gagawin nyo, ha? Kung gusto nyo to, ige, sa inyo yan. Pero, samahan nyo yung mga kapatid nyo, kasi makikigera pa sila, eh. Ito na, sakop na nila yung part na to, titira na lang. Yung iba, ang dami pang kalaban. So, sabi ni Moses, eh, tulungan nyo muna. Bago kayo mag-relax-relax, enjoy-enjoy, pwede ba tulungan nyo yung mga kapatid nyo? At sabi nila, oh nga, tama naman yun. Di sige. Kasi tinulungan sila dito eh. Di naman sila yung nakipag-ano dun eh. Kaya ito po yung sabi dito, remember the word of the Moses, the servant of the Lord commanded saying, the Lord had given you rest and had given you this land. Okay. Your wives, your little ones, your cattle shall remain the land which Moses gave you in this side Jordan. Okay. But ye shall pass before the brethren armed, almighty men of valor, and help them. Kung tinulungan ka nilang gawin, makuha yung para sa'yo, tulungan mo silang makuha yung para sa kanila. So, anong lesson sa atin dito? Hindi, ano muna natin? So, until the Lord had given thy brethren rest, so, pag sila ay namahinga na rin, ibig sabihin, tapos na silang makipaglaban dahil nasakop na nila at masakop, at meron na rin silang lupa, okay? Then ye shall return unto the land of your possession and enjoy it. Yun yung text natin eh, and enjoy it. So bakit and enjoy it? Kasi nga, hindi maganda na may blessing ka, hindi mo naman ma-enjoy. So dapat gawin mo muna yung dapat mong gawin, saka ka mag-enjoy. Okay, kasi sabi dyan, which most the Lord's servant gave you on this side, inulit lang, no? So kaya ang top, ano natin, point natin last is, enjoy life together with the brethren. Amen? Kung may paghihirap pa sila, kailangan ng tulong, ano, ikaw, relax-relax na lang. Ganun ba? Sa church, hindi ganun. Minsan, kakataong, katulad ni Brad, na agad, ganyan mga ganyan. Simple pa lang yan eh. Bahala ako dyan, ikaw nagpaagat sa aso. Kaya nga ako, nag-iingat ako eh, di ba? Tulungan naman lang, pag, di ba? Oh, nice, si Ezzy naman, hinika naman. Oh, tulungan naman natin. Para pag lumaki yan, malakas na siya, siya makakatulong sa iba. Amen. Yung iba ngayon sa atin dito, karamihan, kailangan tulungan, di ba? Sana sina lahat kayo. Paglaki nyo, naging matalino kayo, pagpalain kayo ng Diyos, alis na ako sa church, ganun ba? Maling-mali naman, di ba? Kaya sabi dito ay, mahirap eh, tulungan mo yung kapatid mo. Okay? At pag tinulungan mo yung kapatid mo, andun yung enjoy, the church family is where the believers will enjoy the life in the Lord. Yun yun eh. Kasi ako, ang dami kong natunan sa church, minsan parang, yung batong lagi na lang, ano, lagi may sakit, wala ng tabaho, mga ganun lagi yung kwento sa church. Pero actually, kung ikaw yung andon, kung nakatulong ka, tulong ka, pag-pray, tumatalino ka eh. Sabi nga sa inyo, katulad nung, ayaw ngayon, bagay, wala pa masyado tayong ganun eh. Pero pag may kaibigan tayo dito, nagkasakit dahil sa, ayoko naman bakuna, iba naman, sa dengue, o kaya, nagpupuyat, ganyan na lang. Ha? Sa mali, kung natin yun, nagpupuyat, nakita mo ngayon siya, may lesson ka, hindi na kailangan mangyari sa'yo. Diba? Naiwasan mo, mas matalino ka na kasi, kahit, hindi nangyari sa'yo, na-adapt mo yung lesson na naranasan niya. At natutunan niya rin. Yan ang maganda sa church. Kaya, ano pa, dyan mo ma-apply, lagi natin sinasabi, di ba? Ano ba yan? Inasabi natin lagi pag tayo, ina-invite natin yung mga tao, okay, salamat, naligtas ka na, ligtas ka na po, okay, salamat sa Panginoon, di ba? Okay, ngayon, ano na, saan mo i-apply yan? Tapon na natin yung Bible, ligtas na ako eh. Obviously, mali, di ba? Marami pa tayong kailangang aralin. And, isa sa mga yan ay kung paano mo ma-enjoy na yung buhay ng Kristiyano ngayon. Hindi mo ma-enjoy yan kung wala ka sa church. Paano ma-enjoy yan? Sige nga. Baka nga makalimutan mo yan eh. Kaya tinatanong natin dito yung mga medyo matagal na, na-save, tapos nag-backslide, ganyan-ganyan. Ligtas ka ba? Ano, gulat, pero alam nila yun eh. Wala naman sa labas, hindi naman itatanong yan, hindi naman nila alam yan. Mag-i-enjoy ka ba sa labas ng church? Sige nga. Hindi, okay?
Kaya nakita natin dito, dinamayan nila, kahit meron na sila ditong land, dinamayan nila. Tinulungan sila eh. Ito, tinulungan nila. Tapos pagkatapos, doon nila i-enjoy yung buhay nila. At of course, meron ding, syempre, pabul sa kanila yung kapatid nila, enjoy yung ganung buhay. Amen? Di yung walang pakialamanan. Mas maganda yun. Kaya yun ang ano sa atin, sa church, kung ikaw, wala kang problema ngayon, at least pag-pray mo yung kapatid mo, makidamay ka, at least, huwag mong tawanan. Amen? Yan nakakatisod minsan sa church eh. Sa, ang expectation sa atin kasi nga, magkakapatid. Now, hindi tayo pare-pareho ng maturity agad. So, pero, yun, kung naikinig ka, naikidamay ka, edi, okay. Okay? So, yun lang, emphasize, sacrifice, work, risk, win, together. Yun yung ano, together natin gagawin yan. Amen? Kahit ano pa yan, pag magkasama tayo, andun ang enjoyment. Amen? Alam niyo yung kanta ng mga bata, di ba? Nakikita ko lang sa mga bata. The more... Yan, totoo yun, di ba? Ang ganda nga ng laruan mo. Mag-isa ka naman. Ay, ang ganda ng... Ay, wala pala akong kausap. Ang hirap naman. Kaya si Kim, ilang kayo, maraming... Mahirap yung walang kapatid, no? Bagay, may kapitbahay naman, pero maganda yung may kapatid. Okay? Yun. Let us learn and enjoy the blessing the way the Lord intended it to be enjoyed. Okay? Huwag yung may sarili kang... So, basahin lang natin yung 1 Timothy 6:17. Ito yung actually parang isang mga verse natin eh. So, sino mayaman dito? Kalangit lang. Sigurado ka. Okay yan. Pero ito yung mga sabi sa mga Kristiyanong mayaman dito mismo, sa lupa. Okay, alam natin yan, 1 Timothy 6. So, instruction kay Timothy, anong gagawin sa mga mayaman? Bihira yan eh. Pero meron, okay? Diyan, charge them, makibasa, ready, go. Charge them that are rich in this world, that they be not high-minded, nor trust in uncertain riches, but in the living God, who giveth us richly all things. Yun, parang sinummarize niya yung ating ano, di ba? Message. So una, pag mayaman ka, pasalamat ka sa Diyos. Sabi ni Paul kay Timothy, ano yan, obligahin mo yan. Ang ginagawa niya sa pera nila. Ano yan, eh. Diba? Kasi pag sila yung binida-bida mo, dahil lang mayaman sila, sabi dito, sila yung magiging high-minded, mayabang. Ganyan po yung ginagawa ng ibang mayaman sa church. Pag hindi na-control ng pastor, palibasa kahit hindi naman spiritual, gusto na sila yung masunod kasi sila yung pera. Yung mga ganun. At baliktarin mo, unahan mo agad, sabi ni Paul. Oh, anong gagawin mo dyan? Bibili pa ako mas magandang... Buti, hindi na problema yun. No? Sino yung problema ng ganyan? Nor trust in uncertain riches. Eh, nabanggit sa inyo yung sino man yun, nakilala ko. Yun. Wala siya tiwala sa Diyos. Nabanggit ko bang hindi siya niniwala sa Diyos? Kanina, hindi. Wala daw Diyos. Ano yun mo yun? Nasaan siya ngayon? Sino tatawagin niya? Yung ano bang portfolio niya, kung dami ng pera niya, ubus po yan. Alam niyo ba yung pag nagkasakit ka lang malalala? Akala mo, uy, saglit lang to, may card ako. Pag tinira ka din ng mga doktor, mga loko-loko din iba dyan, ha, hindi lahat. Siguro mga 90%, nah, hindi ko alam. Pero, mag-iintiresan ka niyan, pag may card ka, nako. Kahit wala ka, kinukwento nga nung tito ko dati. Diruin mong, nakwento ko na ba dito yon? Inoperahan siya dito, di okay na, tapos na. Mausisa niya, paglabas niya ng ospital, ba't meron na inopera dito daw? Eh kasi po, ano, sayang naman yung operation niyo, inopera ko na rin to. Siningil siya. Hindi ko naman pinaopera yan eh. Tama ba yan? Yung mga ganun daw eh. Ano, ano yung pwede ba? Ewan mo, yun sabi. At may mga iba pa ako na may nagkwento rin ganun. Yari ka dyan, ubus ang pera mo dyan. May magagawa ka pa ba?
pag siningil ka ng ganyan, ay naku, mamamatay ka po pag ano, hindi ginawa yan. O, magkano ba yan? O, sige. Bira, yung bill mo, lumalaki na. Huwag ka magmamalaki sa pera mo. Amen? Magmalaki ka kung sasayad ka ng Diyos. Yun, mas maganda. O, even worse nga, even worse tuloy, even better, kung wala kang pera, hindi ka pag-interesan ng doktor, ng politiko. Pero nagagawa mo yung kalooban ng Diyos. Kaya sabi dyan eh, huwag ka magtiwala sa pera mo, magtiwala ka sa buhay na Diyos. Ibig sabihin nung buhay ang Diyos, pwede mo siyang makatulog siya sa'yo. Buhay siya, hindi siya nakutulog. At sabi dyan, who giveth us richly all things to enjoy. Yun naman pala eh. Yung kailangan mo, ibibigay naman pa yung kailangan mo lang, ha? Hindi yung gusto mo lang. Gusto mo may ano ka, sa Facebook, ang gaganda ng mga sasakyan na nakikita ko dun eh. Alam nyo ba yun? Yung basta. May ano doon, may mga show doon na, di ba? Kesyo, isang pindot mo dyan. Ulti mo yung, ano, yung nasa inahan. Pag pindot mo nun. Sininanakaw daw yun eh. Yung mga Jaguar, yung mga ganon. Yung mga Rolls Royce. Yung emblem. Tapos walang, ano, walang manibela. Ang ganda siguro nun. Mahal nun. Automatic. Yung hindi mo kailangan yun. Pero yung kailangan mo daw, okay, para ma-enjoy mo ang buhay. Mag-i-enjoy ba yung mga gano'n? Payabangan yun. Pag gano'n ang binili mo, hindi pwede hindi pag-iayabang yun. Mag-i-invite ka sa ano, para lang ipag-iabang yun. Amen? Sino gano'n dito? Pag bago lang yung ano mo, eh, papamahanga mo, di ba? Eh, hindi mo kailangan yun. Maganda na yung... Pag ang Diyos na nagbibigay, doon lang tayo sa binibigay niya kasi yun lang kailangan natin. Amen? At doon tayo mag-i-enjoy. At ngayong Wednesday, pwede ba tayo mag-enjoy? Amen! Hindi tayo mag-ayabang ha? Mag-ayabang sa Facebook. Sari rin natin, enjoy lang tayo. Wala lang mababangasan sana. Wala sana ng ano. Enjoy, enjoy lang. Half day tayo. Siyempre, salita pa rin ng Diyos. Meron tayong morning devotion, bago mag-lunch, may games, okay, tapos kanya-kanya na. Amen? Hindi masama mag-enjoy pag binigay ng Panginoon. Amen? Amen. At pag-pray natin yung mga baptized, si Kim, okay? Pinag-pray natin itong matagal eh. No, pag nakikita ko nagbabag si Kim, di ba yun si Kim? Ba't di ako pinapansin? Okay lang, okay. Pray lang natin, di ba? Ganyan tayo. Ganun lang tayo, pero magdatuloy yan. Tsaka si Kenneth, di ba? Amen. Ano pa ang mama mo ulit? Sonya, yan. Sige, let's pray, Lord. Maraming salamat at napakabuti niyo sa aming Panginoon. Andiyan ang blessing, Panginoon. Hindi, walang katapusan. But maganda rin po ang inyong programa. Hindi niyo binibigay lahat-lahat. Hindi namin kailangan. So, turuan niyo po, Lord, kayo paano enjoy ito, Lord. Kayo po ay aming acknowledge. Ama lang po, magandaan namin ito, Lord. May po ay magandaan namin yung mga blessing, Panginoon. At hindi kami maging sakim din po, Lord. Tama lang, expect namin. And then, kayo po ay mag-enjoy together with the brethren. Panginoon, i-share namin kung ano yung blessing. Salamat po sa mga gumagawa niyan. Talaga naman nag-enjoy kami. At maayos po yung aming fellowship. Pag bawat isa, Panginoon, ay nagpa-participate, walang madamot, wala din abuso, I pray na kapatuloy kami sa church ng ganyan, Panginoon. Yung mga bago, Panginoon, sila po'y alagaan niyo, Panginoon. Akayin niyo, Lord, sa inyong katotohanan, yung tamang enjoyment na kailangan nilang magkaroon sa sarili nila din po, Lord. Especially mga bata, Lord, inaalam pa lang nila tamang lakad sa buhay. I pray na sila po'y maging matalino at sila po'y makikinig sa inyo, Panginoon. Sila po'y papagabay sa inyo, sa inyong salita, sa inyong lingkod. So, kayo po malalati. In Jesus' name, pray. Amen.